Hey, what is up guys? This is Elton Jokino of Habits and Collection, and for today's video, we are going to discuss on how I shoot my overhead video or my top-down video. So, di-discuss ko sa inyo guys kung paano ko siniset up, ano-ano yung mga materials na ginamit ko dito para magawa natin yung overhead video. So, kung makikita nyo guys sa sample na to, ito yung gamit ko dito sa setup na yan. For this setup, we will be using Nice Photo LS-10 heavy duty boom stand with counterweight balance. Ang material build nito is aluminum with maximum boom length na 2,350mm and maximum height na 1,800mm. Balancer weight is 5 kg and maximum load capacity is up to 6 kg. Pipe diameter is 22 by 25 by 30 by 35mm. Ang boom stand na ito ay merong spigot mount sa dulo ng boom arm. Please take note na may kasama na siyang silver spigot mount once na binili nyo yung Nice Photo boom stand na to. Pangalawa, we will be using a sandbag, or for me, mas gusto kong gamitin tong athlete sandbag dahil mas madali siyang ikabit at mas mura. Ang purpose ng sandbag guys is para ma-secure natin yung boom stand natin na hindi siya basta-basta bumagsak, para meron siyang counterweight balance. So, if ever na hindi natin gagamitin yung counterweight balance niya sa dulo ng boom arm, usually na ginagawa ko is nilalagyan ko ng sound bag sa base or sa leg ng boom stand natin para mas tumibay siya or yung bigat niya nasa baba. Pangatlo, gagamit tayo ng tripod ball head para makabit natin ang ating camera. For this setup, we'll be using the Sirui ball head dahil mas madali siyang gamitin at magaan lang siya. At pang-apat, of course, ang ating camera. For this setup, gagamit tayo ng Sony a6400 dahil compact and lightweight camera lang siya and it can flip up the screen up to 180 degree. Maganda ito para makita natin yung screen at angulo ng kukuhanan natin. Ngayon, iset up natin lahat ng na-mention natin na tools. Una, kunin natin yung spigot at ikabit natin sa tripod ball head. Higpitan natin para hindi siya gagalaw or hindi siya malalaglag once kinabit na natin sa boom stand. Sunod, ikabit natin yung tripod plate sa ating camera. Higpitan din natin para hindi siya malalaglag or matatanggal. Once nahigpitan na natin ng maayos, pwede na natin siyang ikabit. Ikabit natin yung ball head at yung spigot sa dulo ng ating boom stand. Higpitan natin para hindi siya gagalaw at ikabit natin yung ating camera. I-secure natin ng maayos, higpitan para hindi gumalaw. At eto na yung mukha niya once nakabit na natin sa boom stand. Ayusin lang natin yung screen para nakikita natin yung ating kinukuhanan. Then voila! We can shoot a top-down video like this one. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako nag-shoot ng top-down video. So basically bubuksan ko lang yung camera natin. Since nagalaw ko yung camera, kung mapapansin nyo nagkakaroon siya ng movement or galaw. Kaya ang ginagawa ko, inaantay ko lang na matanggal yung movement or galaw ng camera kasi magkakaroon siya ng vibration or shakiness dun sa ating video. So once okay na, natanggal na yung galaw sa camera, pwede na natin umpisahan mag-shoot. So basically, ang ginagawa ko muna is titignan ko kung tama yung mga angulo natin bago tayo mag-press ng record. So yun guys, nakita nyo na kung paano ko sinet up at kung ano-ano yung mga material na ginamit ko dito sa video na to para magawa ko yung overhead or top-down video. So next episode natin guys, I will be teaching you or discussing the ceiling mount na overhead, same setup din pero naka-mount siya sa ceiling. Hindi tayo gagamit ng heavy duty na boom stand kagaya ng setup nito na video. Kasi kumbaga we are trying to build a minimalist setup, so ayoko nang makalat masyado. So yung setup ko na ginagawa dito sa new studio natin is naka-mount siya sa ceiling. So next episode i-discuss ko sa inyo kung paano ko siya nagawa at I've been using this in my studio here. So ayun, sobrang dali lang naman i-set up at gawin yung mga
ginawa natin kanina. Hopefully nakatulong ako sa inyo, and if you are planning to do an unboxing video or anything or product review na gusto nyo ma-shoot yung subject nyo coming from the top or overhead setup, or you're trying to build your overhead rig. So hopefully nakatulong ako sa inyo guys. So ayun, thank you for watching, and this is Elton Jokino of Hobbies and Collection. See you in the next video. Peace.